apat na parts ng ating sasakyan. Yung okay mga kaswabe, makipan muna tayo ng usapan. Usapang smoke belching muna tayo mga kaswabe. Itong sasakyan kasi natin, Isuzu Crosswind, mga 13 years old na to. So maraming time mga kaswabe, nagtatanong ko ano nga itong sasakyan natin. Tapos nung sinabi ko na Crosswind, yung iba nag-share din, nahuli na raw sila ng ASBO, yung anti-smoke belching. Tapos tinanong rin ako kung nahuli na ako. Nahuli na ako isang beses mga kaswabe dito sa may Pasay, sa may Baclaran banda. So mahal din kasi 1,000 pesos yung tubos ng plaka. Tapos syempre magpapa-smoke emission test ka.